Matthew 5:17 to 20. Jesus says, Do not think that I have come to abolish the law and the prophets. I have not come to abolish them but to fulfill them. Ano talaga ang kahulugan nito versus sa pinanghahawakan ng mga napakahigpit magpairal ng law? Literally, completely, absolutely. In action, in practice. Did Jesus really fulfill, fully submit to the Jewish law and scriptures and lead his followers to do the same? Sino man na uh, masusing mag-aral ng scripture, ng gospels, magandang pag-aralan. Talaga ba that Jesus fulfilled literally yung mga lahat ng laws ng Old Testament? Sabi sa 2 Timothy 3:16 16-17 naman, All scripture is God-breathed. Itinuring ba talaga ni Jesus ang scriptures? Ang Jewish scriptures, now commonly called the Old Testament, although not all of the Jewish scriptures completely correspond to what we call now the Old Testament, but mostly. Itinuring ba talaga ni Jesus ang Jewish scriptures as 100% inspired to the point of modeling absolute submission and obedience to it because if he did why would he get into trouble with the religious leaders ang laging inaakusa sa kanya ng mga leaders ng Jewish religion eh hindi niya sinusunod ang tradisyon hindi niya sinusunod ang scripture hindi niya sinusunod ang mga kaugalian at mga batas so talaga ba that he literally fulfilled all the law That all of the Jewish scriptures were inspired. How much should Jesus' followers follow the Jewish scriptures or the Old Testament? Rethink spirituality. Reshape, according to Jesus, the scope of Jewish scriptures. How much to refer and differ to them in religious? and personal life. Napakalaki ng na influensya sa pang-araw-araw na buhay ng tao kung gaano talaga siya magde-defer, submit mag-o-obey sa Jewish scriptures and law. Si Jesus, ipinadala ng Ama para magpalaya mula sa napakaraming paghihirap dahil under the law. Ano talaga dapat ang pananaw ng naniniwala kay Kristo sa pagsunod sa mga batas sa mga Hudyo? aming ama sa langit, turuan niyo po kami na maunawa ang mga salita na kapupulutan na namin ng aral at magkakalagsamin mula sa mga tali at pagkakakulong sa napakaraming hindi naman dapat pagkatalian at pagkakulongan. Give us enlightenment. Empower us with your spirit that we may plumb the depths of your words and apply them practically, intelligently, and wisely in our daily life. Teach us. In the name of Jesus, we ask. Ano pa talaga ang mga background ng paglalabanan, pagtutunggali ng mga ideya about all scripture being god breathed and therefore must be obeyed literally, absolutely? May mga nagtatanong at ngayon naiulitin ko sa inyo kung isa natatanggap ko sa Facebook ang ganito mga tanong. Sa 2 Timothy 3:16 to 17 all scripture is god breathed and is useful for teaching, rebuking, correcting, and training In righteousness. Ang laging itinatanong nila, does this mean that every word in the Bible is inspired by God? Therefore, inerrant, authoritative, at sundin mo, mabuhay ka man, mamatay, mahirapan ka o madalian, magdusa ka o lumaya, sundin mo. Kasi yan ang sabi ng Diyos. And the answer is always, note that the meaning of 2 Timothy 3, 16-17 depends on what and whose translation of the Bible you read. Hindi natin kinikritik ang Diyos at ang salita ng Diyos. Subalit gusto nating suriin ang mga translations. Because the translations are generations away from the original words, from the original teachings. While the Word of God is inspired, the inspiration does not automatically transfer to translations. Especially To varying translations. Kaya nga mga sektang, mga kongregasyon, magkakaiba kumis na interpretation at application kasi iba-iba ang interpretation ng mga translation at version na pinagbabasihan nila ng doktrina. At sino man ang masusing mag-aral, makikita nyo may mga nuances, may mga shades of meaning na naiiba, nalilihis sa iba't ibang translation. Magastos ang trabaho ng translation. Kailangan mo ng will. Financial will. Kailangan mo ng emotional will. Intellectual will para magpa-translate. So, sino nagpa-translate? Yung mga talagang busila kang pag sa katotohanan at meron din namang dahil meron silang mga theological agenda na gustong i-promote o i-preserve. Now, concerning the verses in question, apparently the original words of Paul in Greek, alam niyo, ang New Testament were written in Greek. So the original words of Paul in Greek, the language of the New Testament, the inspired original did not exactly say that every word in the Bible is inspired by God and therefore inerrant and authoritative. Although maraming translations, lalo modern translations ay ganyan ang tono. But the first English translation from the original Greek, William Tyndale New Testament 1526, Ganito niya i-render ang 2 Timothy 3:16 to 17. Ito ang unang pagtatangka na ilipat sa Ingles ang Greek ng 2 Timothy 3:16 to 17. Sabi niya, for all scripture given by inspiration of God is profitable. The parenthesis is mine. Hinihiwalay ko lang yung phrases ng sentence para mahimay natin yung relationship ng mga idea. So, for all scripture given by inspiration of God is profitable. Meanwhile, sabi ng isang modern version ng NIV, all scripture is God bred and is useful. Ibang iba ang dating niyan. Sa Tyndale translation, all scripture, parenthesis mine, when and if given by inspiration of God is profitable. In other words, sinasabi ng Tyndale translation, the first English translation, kung inspired by God ang specific scripture, then profitable ito for teaching, pero merong unsaid. Merong scripture, may writing, may literature na hindi from, hindi inspired by God. Kaya sila sabi niya, kung ang scripture ay inspired by God, then is profitable for teaching. Pero yung mga modern translation, all scripture is inspired. Lumipat yung verb. Kaya yung mga serious pag aral niyan, aralin niyo to, magandang pag-aralan. Napakaraming writings, writers, prophets, editors, redactors, and theologians na sumausaw. At patuloy na sumasawsaw sa translations ng scripture. Kaya lagi kung ipinapayo, magbasa kayo ng maraming translation. At least tatlo. Makahanap kayo ng middle line kasi may mga extremists yung ibang translations eh. And why do some groups always exist na isa lang ang dapat basahin? Kasi kinokontrol nila yung theology. At yung theology na pinapalabas ng translation na ibig nila, yun ang official theology nila. So, hindi sila magpapabasa ng ibang translation. Bawal magbasa ng ibang translation. Kung wala kang itinatago, ba't ka magbabawal? You should encourage scholarship, research, study. So, it's all important na mag-Jesus filter. At mahalaga rin, kung gusto nyo pa magbasa, basahin nyo si Frank Nelt, yung kanyang the real story behind the translation of 2 Timothy 3.16. Mahabahabang basahin, hindi ko na yan i-discuss. At may, of course, may iba rin siyang points doon na hindi naman lagi tayong agree. Pero diniskas niya kung paano tinranslate ang history ng iba't ibang translations ng 2 Timothy 3.16. The only choice is this. All scripture is inspired or scripture when inspired is profitable. Kaya pag-aralan nyo. Ang Luther Bible of 1545, you know Martin Luther led the Reformation. 2 Timothy 3.16, ito ang rendition ni Luther, ang mga punctuations kanya. You know, ang Greek ay walang punctuation. Kaya ang mga nagtatranslate, namimili ng punctuation. And we will deal with that a little bit later. 2 Timothy 3.16-17, sabi ni Luther, For all scripture, comma, inspired by god comma is profitable for doctrine for judgment for correction so nagiging qualifier yung inspired by god luther is also saying that a man of god may be perfect fitted for all good works now ang greek dikit-dikit ang letters walang punctuation marks as i will show you in this wall from Ephesus that i visited in 1987 and visited again Kita niyo yung mga Greek. Huwag na kayo sa akin tumingin. Doon na lang sa Greek. Okay? Ay, yung mga kulot-kulot ko diyan. Yung Greek, wala yan na punctuation at dikit-dikit. At yan ang pinagkuhanan noong 2 Timothy 3.16 and 17. Clustering and punctuation are in the hands of the translator-interpreter. Ang laki ng influence na nagtatranslate sa magiging kahulugan. Halimbawa, Halimbawa, nabasa mo ito in Greek letters. Charan. O. Oh. Basahin nyo yan on your own. Ganyan ang Greek. Hinihiram ko lang ang illustration na to, Okay? Pwede yung i-translate, edit from this dikit-dikit to this. Kita niya? Pag pinaghiwalay-hiwalay ko yan, dahil nag interpret na ako eh, nag-translate na ako, pwedeng I saw abundance on the table, wow, normal lang. May abundance. Eh ano ngayon? Pero pwede rin gawin itong ganito. I saw a bun dance on the table. Ibang iba na. Depende sa pananaw o agenda ng translator. Kaya mahalaga, sinusuri ang translation. The American Standard Version, itong sabi sa 2 Timothy 3, 16-17, Every scripture inspired by God is also profitable for teaching. Now, the American Standard Version is a new edition compared to the Luther and the Tyndale versions. Ang sinasabi nito, lahat ng scripture na if inspired by God is profitable. Ang sinabi ng mga versions and translations na ito ay all scripture, if and when inspired by God, is profitable. Ibang ibasa, all scripture is inspired by God. At pag kayo kung aling version ngayon ang inyong susundin, maiiba ang lifestyle nyo, maiiba ang inyong attitude sa sarili, sa buhay, sa mundo, sa kapwa. Now, our agenda is to be respectful to God. And to be respectful to God, dapat ihiwala yung words, yung scripture na inspired talaga niya from words and scripture na marites lang. Kasi maraming marites. Dapat mag-Jesus filter. Bakit? Sabi, Christ gave His own body to destroy the law of Moses with all its rules and commands. Ano ba yung mga nandyan sa law? May mga laman niya na Jesusness, ha? kahit hindi pa nagiging tao sa si Jesus noon, because the Word has always been around. So meron niyang the Word, Jesusness, at merong moral laws, like igalang mo ang iyong magulang, huwag kang mangangalo niya, huwag kang magnanakaw. Tapos merong civil laws, pag may nagkasala, batuhin, patayin. Pag kami nangangahoy, nangunguhan ng mga panggatong, tapos sabat, patayin. Tapos ang kumakain ng mga, mga hipon, mga ganito, ay, mali. Mga civil laws. And ceremonial laws. Hindi ka dapat kakain ng hindi naghugas ng kamay a certain way. Kaya lagi nagagalit yung mga Pharisees kay Jesus at sa kanyang disciples. Hindi nila sinusunod itong mga laws na to At saka maraming marites din. Maraming nagsingit. So, dapat salain. Yung mga moral laws that are universal, inulit ni Jesus, inemphasize ni Jesus, tuloy yun. Hindi yun tatanggalin. Pero yung mga ceremonial laws, mga civil laws, pang kanila lang, kanila lang yon hindi ka dapat makisali. Dapat yon ay ilagay na sa file. Now, God breathe applies only to the spirit of the original text, not automatic to translations. Kahit pasabihin natin that the Word of God is inspired, it is the original rendition in the original language that is inspired. The inspiration may and may not carry over to translations dapat hindi ka lubos na lubos sa tiwala ang tiwala sa translation kasi word of God kasi yun nga I saw abundance and I saw abundance ibang iba na nakataya ang iyong ikabubuti ang iyong kalusugan kaligayahan kasaganaan kaya dapat manuri lugi at kawawa ang susunod sacrificially sa text and translation na marites lang pala. Kaya si Jesus, concerned siya sa mga tao. Paul did not say all writing is inspired of God and is profitable for. At dapat pagsakripisyo ang sundin. Though later translations lang, marami ganyan ang sinasabi. What Paul wrote in the Greek says, All God breathed, lahat ng inspired writing ay, hindi lahat ay inspired writing, therefore ang laki ng pagkakaiba, lalo na sa application. At napakaraming tao, needlessly nahihirapan, napapagod, nagsasakripisyo, kasi nga ang reading nila, all scripture is inspired. Hindi yung all scripture that is inspired is profitable. Personal choice nyo yan. Kung anong gusto nyo i-apply sa inyong buhay. Kaya lang ang problema ko minsan, hindi lang kontento ang mga tao sa personal application. Yung personal reading nila, ia-apply nila at ipupwersa nila sa iba na ganun din ang maging reading. Be faithful to the original idea in Scripture, in the original language, not to theologize translations, especially kung naiiba at lumilihis ang message doon sa tunay na context ng mensahe. That is why it is all important to know the differences in interpretation, meaning, slant and theologies of the various Bible translations. Many translations had been motivated, controlled and fiercely fought over by translators with vested interest. Madugo, malagim ang kasaysayan ng Bible translation. Hindi 'yun ganun ka sugar tulad ng inaakala ng marami sa atin. May mga interest groups that make the Bible say through their translations what they want said. Sabi nga natin, madugo at malagim ang kasaysayan ng Bible translations. At mayroong very interesting book. Nakita niyo to, The Murderous History of Bible Translations. Sino sa inyong mahilig mag-follow up ng study? Basahin niyo yan. Marami pang iba. Hindi yung mga sanitized versions of religious studies na parang polyanish, everything is so nice and cool and sweet and beautiful. Napaka madugo, malagi yung mga kasaysayan ng Christian Church. Sa Salain ang lahat through Jesus. After all, Jesus is the living word. John 6.51, sabi ni Jesus, Ako nga ang tinapay na nagbibigay buhay na bumaba mula sa langit mabubuhay magpakailanman ang sino mang kumain ng tinapay na ito, meaning word, meaning teaching niya. Pag yung teaching ni Jesus ang kinain mo, magkakaroon ka ng buhay na walang hanggan, buhay doon sa kabila at buhay pa rin dito. E paano kung ibang tinapay na kain mo, tapos may amag pa? What kind of life will you have? What kind of attitude will you have about yourself, about others, about the world? John 6.63, ang Espiritu ang nagbibigay buhay. Ang mga salitang sinabi ko sa inyo ay espiritu at ito ang nagbibigay buhay. Yung sinabi niya, yung hindi sinabi ng mga Pharisees, ng mga teachers of the law, ng mga priests, sabi niya yung sinabi ko. Kung ang mga itinuturo at sinasabi ng mga religious leaders ng Israel noon ay kumpleto, tama, buo, maganda, bakit pa ipapadala ng Ama si Jesus? Ipinadala siya para itama ang mali, ituwid ang liko, liwanagin ang madilim, ibunyag ang mga kababalaghan na nangyayari sa likod ng mga bato ng templo. So, pinatay nila si Jesus. Kung wala namang dapat baguhin sa mga scriptures, wala namang dapat ibahin sa mga teaching, bakit pa dumating si Jesus? Para lang sabihin, repeat after the scriptures, repeat after the Jewish law. Eh bakit niya kailangan sabihin yun, nandun na yun lahat. But He came to destroy the law of Moses with all its rules and commands to set people free. John 8, 31-32, Sinabi naman ni Jesus, Kung patuloy kayong susunod sa aking turo, turo niya, hindi sa turo ng iba, kayo ngayon tunay na mga alagad ko, makikilala ninyo ang katotohanan. Ibig sabihin, hindi pa nila kilala ang katotohanan, despite and because of their scriptures. At ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Anong ibig sabihin? Hindi pa sila malaya kailangan pa silang palayain. Data sa kabila ng kanilang religiosity, sa kabila ng kanilang scriptures, ng law, ng napakahigpit nilang religious life, sabi ni Jesus, kailangan kayong makalaya. At ang salita ko ang magpapalaya sa inyo. Saan sila papalayain? E dito sa kabilang salita, sa sinabi ng iba, na dapat ay ma-identify ng mga serious Jesus believers. John 14.6, Ako ang daan, hindi sila, ang katotohanan, hindi ang kanila, at ang buhay, walang buhay sa kanila. Walang makakapunta sa ama kung hindi sa pamamagitan ko, ng salita ko, ng pamamaraan ko. Kaya mahalaga, paulit-ulit tayo niyan. Hindi tayo magsasabang ulitin hanggang bawat isa na unawa at na-appreciate sa lain ng lahat through Jesus. After all, Jesus is the Word made flesh. John 1.18, No one has ever seen God, but the one and only Son has made Him known. Si Jesus lang ang nagpakilala sa Ama ng totoo at tama. Salain ang lahat through Jesus. Colossians 1.15 The Son is the image of the invisible God. So, hindi nakikita ang tunay na Diyos, pero ipinakita ni Jesus sa pamamagitan ng kanyang mga sinabi at ginawa. Kaya yung kanyang ginawa at sinabi, is to be treated with highest respect above the authority of tradition and the Jewish scriptures. Kung yung Jewish scriptures are words carved in stone, si Jesus yung living word. At yung living interactive, active, relevant to the people's lives, hindi cold na basta ito yung law, sundin mo kahit ka mamatay, kahit ka mahirapan, kahit ka magdusa. Jesus was always bending the Jewish law to accommodate the needs and the realities of people around him. At sabi niya, even I, the Son of Man, is Lord of the Sabbath. So, yung isa sa mga pinakahaligi na tradisyon ng Israel, mga katuruan, wala kang gagawin pag Sabbath, binirek ni Jesus at tinuruan niya yung mga tao. Sabi niya, it's okay. If you want to do something good and it is a Sabbath, do it. Sabi niya, I'm releasing you from it. I am the Lord of the Sabbath. And let me tell you, sabi ni Jesus, Sabbath was made for man, not man for the Sabbath. Para sa ikabubuti ng tao ang Sabbath, ngayon kung ikakasama mo na, ikakapagod mo, ikakahirap mo, edi huwag mo sundin, dahil yan ay ginawa with your interest in mind. Now, if it goes against your interest of the day to obey it, then you may not. Because the essence of the Sabbath is for your own good. Kita niyo kung paano nag-practice Jesus ng Lordship over the Scriptures. Lordship over the law, lordship over the traditions of Israel, and all this to love, to give people rest, to communicate to them the true gracious love of the Father in heaven that had been being miscommunicated by religion kasi ang pinipaint nila sa Diyos, mahigpit, lagi ka pinapatamaan ng kidlat, ipapakain ka sa lupa, ipapatuka ka sa ahas. And Jesus came and He says, What father, if his son asks for fish, will give him snakes. At may tinutukoy siya doon. Dapat nasuriin ng sino mang gustong maintindihan ang mensahe ni Jesus. Kawawa at lugi ang mga tao who needlessly sacrifice just to obey the teachings na hindi naman pala from God as revealed and affirmed and authenticated by Jesus. At worse, Susunod-sunod ka, naghihirap ka, tapos yung pala, sinusundan mo, kabaligtaran pa pala ng true teachings from God revealed by Jesus. Kaya si Jesus may mga sasabing, you have heard that it was said like this, but I'm telling you it's like that. You have heard that it is X, I'm telling you it is Y. Ang dami niyang ginanon. Sabi ng mga tao sa kanya, o oh, itong babaeng ito, caught in adultery. Sabi ng law ni Moses, batuhin hanggang mamatay. Pero hindi pinabato ni Jesus. So, He practiced lordship over the law of Moses. And ang dami-dami pang ganun. Hinipo niya ang mga may ketong para mahalin sila at pagalingin. Bawal na naman yun sa law. Marami siyang ginawang himala during the Sabbath. Bawal yon sa law. Ang dami. Yung nagbubulag-bulagan lang, ang hindi makakakita, na hindi literal, na sinasabi ni Jesus that I came to fulfill the law. Hindi mechanically, literal, and physical. There is another level of fulfillment that was happening. Kaya galit si Jesus sa Pharisaic teaching. Yung teaching ng Pharisees. Matthew 23:15. What sorrow awaits you, teachers of religious law, and you Pharisees, hypocrites, for you cross land and sea to make one convert. And then, by your scriptures and laws, parenthesis mine, you turn that person into twice the child of hell you yourselves are. Ano yung unsaid? Actually, said naman. Sabi ni Jesus, actually, kayo mga teachers of the law and Pharisees, you are children of hell. At ang masama, lahat ng dapuan ninyo, turuan nyo, nagiging doble pa sila ang children of hell kasi pag dumapo ang law, ayan, nagkakaroon ng hell sa kanilang puso, lagi silang galit, lagi silang takot, lagi silang guilty, at nanggagalit, nagpapagilty na nananakot. Sabi gano'n, anak na nga kayo ng impyerno, pero at tinuturoan nyo, nagiging dobling anak pa, kambal ng impyerno. Gano'n ang salita ni Jesus sa mga teachers of the law and Pharisees. Listen to Jesus. Meron kasing competing teachings, kahit noong panahon ni Jesus. Yung sinasabi niya at sinasabi ng Jewish teachers and uh, law keepers, yung sinasabi niyang living word at yung mga written word carved in stone and written on paper, laging may itong gali. At kung sinasabi mo ikaw ay Jesus believer and follower, hindi ka naman dapat malito kung kanino ka susunod at kung kanino ka makikinig. There's a very interesting story, yung tinatawag na Transfiguration of Jesus. Matthew 17, 1 to 5. Jesus talked with him, Peter, James and John, the brother of James, and led them up a high mountain by themselves. So, may tatlong disipulo, din nalala ni Jesus sa isang mataas sa bundok. At napag-isa sila doong apat. There, he was transfigured. Before them, his face shone like the sun, and his clothes became as white as the light. So, patunay ito ng divine origin and nature ni Jesus. Na iba, yung tatlong disipulo na natiling tao, Ganun lang kung ano yung nila. Si Jesus nagliwanag na iba. Just then, there appeared before them Moses and Elijah. These two were giants of Jewish religion. Moses, Elijah, representing the law and the prophets, governing the life of the Israelites. There appeared before them Moses and Elijah, talking with Jesus. But take note, huh? only Jesus was transfigured. Not Moses, not Elijah, Nobody else. Peter said to Jesus, Lord, it is good for us to be here. If you wish, I will put up three shelters or three monuments one for you, one for Moses, and one for Elijah. Peter wanted to give Moses, Elijah, and Jesus equal treatment. Nalilito si Peter, hindi siya sanayin makakita ng ganyan mga bagay. So sabi niya, ano kayong gagawin ko? Gusto niyo po, igaw ako kayo ng kubol? Gagawin ko kayo ng memorial dito? Kayong tatlo, tigit no? While he was still speaking, a bright cloud covered them and a voice from the cloud, the voice of the Most High, the Father of Jesus, said, this, referring to Jesus, is my son, not Moses, not Elijah. This Jesus is my son not Moses, not Elijah. Whom I love, with him, not with Moses, not with Elijah, I am well pleased. Listen to him. Misan, babasahin mo yan, ang napapansin mo lang, yung transfiguration, yung himala, but not the message. The message was, there was Jesus, and there was Moses representing the law, and Elijah representing the prophets. And Jesus transfigured, the two others did not, and the father said this is my son excluding the other two with him i am well pleased excluding the other two and then very clearly the father says listen to him meaning not to moses not to elijah not to the law not to the prophets when they're teaching conflict with the teachings of jesus so far clear very very clearly what was jesus' dynamics with the jewish scriptures Ano ang tunay na attitude at relationship ni Jesus sa Jewish scriptures? Hindi 100% itinuro at ipinairal. Hindi 100% literally fulfilled ni Jesus ang scriptures or ang Old Testament. Sa katunayan, maraming baligtad. Jesus revised, cancelled, modified, updated, reinterpreted, changed, voided, expired in fact destroyed a lot of jewish scriptures and the laws that went with them kaya sabi ng verse christ gave his own body to destroy the law of moses with all its rules and commands Ephesians 2:14 to 15 sa nagpipilit that jesus came to fulfill the law literally that all the law is god breathed and inspired How could Jesus literally fulfill all the law and at the same time destroy the law? Isipin nyo. Pili ng isa. Did Jesus destroy the law or fulfill all the law? Actions speak louder than words. Watch the body language of Jesus. Kung talagang finulfil niya all the law o dinestroy niya or nireinterpret niya at kanyang nireapply. Now, could the, I, I came to fulfill the law be another case of mistranslation? Bakit kabaligtaran ito ng malinaw at maraming teaching and actions ni Jesus? Could there have been shady editing na naman, reduction, dagdag bawas by scribes, theologians, who put in the mouth of Jesus and in Scripture words that they want to say and to hear? Lingid sa kalaman ng maraming ordinary Bible believers, Christians, ang daming naganap sa scriptures throughout the thousands of years of its history. While the original messages are believed to be inspired, ang mga nangyaring insertions, deduction, dagdag, bawas, throughout history, dapat sundan para mapili kung anong masasabi natin, yes, this is real, this is authentic, mamamatay ako at mabubuhay para dito, ibibigay ko ang buhay ko para dito, pero paano kung ang naya, pinagbibigyan mo ng buhay, ay eh, dagdag bawas lang pala. Loyalty to Jesus does that mean blind obedience to every word people say Jesus said. Hindi ko mo sinabi ng mga taong Jesus said, eh Jesus said na nga. Paano ko marites? Loyalty to Jesus means verifying if Jesus really said what people say Jesus said. Kaya dapat susuriin niya mga translation. Huwag lang kayong lulunang ng lulun. Gawa lang yan ng tao. Tama yung sinasabi ng mga kamag-anak natin. Basa ka ng basa, gawa lang yan ng tao. They refer to the translations. Natural yung original word is from God. Pero gaano karami dyan ang idinagdag, binawas ng mga editors. God won't mind. God won't be offended by diligent, scholarly study. Ang magagalit lang, yung may itinatago. Yung may agenda. Acts 17.11, Now the Berean Jews were of noble character, for they examined the scriptures every day to see if what Paul said was true. Nagtuturo si Paul. Remember, wala pang New Testament no na. Wala pang nakasulat na scripture. So when they say scripture, you mean the Old Testament. Wala pang nakasulat no na. Tinatawag natin ngayong New Testament. Isusulat pa lang nila. So, chine-check nila. kina countercheck Hindi nagagalit ang Diyos sa ganun. Ngayon, kung chine-check na yan ng mga Bereans, what Paul said pa lang yan, chine na nga, paano pa kung what Jesus said? Dapat talagang i-check. Hindi magagalit si Jesus na, bakit mo chine-check? Sinabi ko na nga, matutuwa pa siya, i-check mo talaga anak, dahil baka mamaya marites. Baka hindi ko sabi. Baka hindi di-distort nila yan. So, mag-check ka. That's fine. That's good to do. Now, serious scholars generally agree na ang daming editing, reductions, dagdag bawas sa scriptures, whose writing, rewriting, copying, production had mostly been controlled by the powers of the day, especially the monarchists in Israel who wanted to make, in fact, who made scripture the endorser and the odorant of the monarchy. Kaya magdududa ka kung may mga verses yan na sobrang ginoglorify yung mga king, yung mga ruler nila, para hanggang ngayon, nagkukutsabaan ng maraming gobyerno at mga simbahan to keep the power. Tinutulungan ng relihiyon yung mga nakaupo sa palasyo, tinutulungan na sa palasyo yung nasa reliyon, para patuloy nila makontrol ang mga tao. Hindi yan bago. Nangyari yan. Basahin yung scripture. Ang pag-aagawan ng mga iba't ibang sekta sa Israel ng pagkontrol sa mga tao, kanya-kanyang utos, sirain nyo yung mga sambahan nila, sirain nyo yung mga sacred places nila, ito lang dapat, yun lang, competition yan eh hanggang merong nagwagi na dominant group. Maraming preachers, teachers na alam ito. Hindi lang kumikibo. They don't want to rock the boat. Ayaw nila sigurong kung ano man may mangyari sa kanilang mga karir. Pero alam to ng mga serious Bible scholars, ang daming editing na nagaganap dyan. Dapat mong pag-aralan. Hindi ibig sabihin na itapon mo yung Bible, ha? Suriin mo lang, salain mo lang, dahil nanjan ang mga turo ni Jesus na nanggaling sa Ama. Pero marami siyang in-invalidate. Marami siyang dinestroy. Marami siyang inedit para i-update. Dapat alam natin yon. Kung all words of God, ang scripture and law, tulad ng kineklaim ng marami, ba't ang dami-daming nilabag, ipinalabag at iniba ni Jesus? Tulad ng mga laws, regulations on the Sabbath, specific laws of Moses like batuhin ang nangangalo niya hanggang mamatay, diet, cleanliness, at napakarami pang iba. Even teaching on how to have eternal life in update ni Jesus. Kahit nga daanin na lang sa paramihan, mag yung Jesus destroyed the law versus Jesus came to fulfill the law, overwhelming yung Jesus destroyed, changed, updated, reinterpreted the law. Masarap kasing parang tahimik ka na lang para wala ka nang iniisip, wala kang problema kahit na hindi naman pala complete truth yung niyayakap mo dyan, pero ang tunay na gustong makawala, makalaya, maliwanagan, maging mabuti, mabait, maibigin sa kapwa, dapat siya sa atin kung alin talaga dyan ang words of God na dapat talagang ipamuhay, sundin, at alin ang sinira ni Jesus para huwag nang makapandaya at huwag nang makapagpahirap sa tao. Matthew 15:3, 6-9 Jesus answered, Why do you disobey? Remember, pag may nakita kayong parenthesis, it's mine. It is a suggested amplification of what the verse could be contextually referring to. Why do you disobey the true God and follow your own teaching, meaning your own scriptures? You ignore God's true commands in order to follow your own false teaching. And you are nothing but show-offs. Isaiah the prophet was right when he wrote that the true God had said, eto daw ang sabi ng Diyos. Sabi ni Isaiah, All you praise me with your words, but you never really think about me. It is useless for you to worship me when you teach rules made up by humans. At ang kausap dito were the religious leaders of Israel. Nagtuturo sila ng mga batas na invento lang nila, invento lang ng tao, hindi talaga galing sa Diyos. Kayo ba naranasan niyo ng mga kapatid na may nababasa kayo? Tapos parang nagtatakli, bakit naman ganito ang Diyos? Ang cruel-cruel. Bakit naman ganyan? Bakit naman ganun? Ayaw mo lang magtanong kasi nagmumukha katuloy na erehe at pulibustero. Baka magmukha kang heretic. Pero in your heart of hearts, may tanong ka rin. Kasi dapat naman talaga magtanong. At eto na mismo, sinabi na, You teach rules made up by humans. Your doctrines, your scriptures are only man-made. Sayang naman, lugi naman. Ko ang mga tao, isakripisyo ang pag-ibig, isakripisyo ang karir, isakripisyo ang buhay at kaligayahan sa pagsunod ng mga man-made lang pala. Kaya dapat alamin. Now, this is echoed by Paul in Colossians 2. Therefore, sabi ni Paul, Do not let anyone judge you based on their scriptures or standards by what you eat or drink or with regard to a religious festival. Trabaho kasi ng mga Pharisees yan, i-judge ka kung ano kinakain mo at hindi. Umaaten ka ba ng piyesta, ng festival o hindi. Kinakain mo ba ito o oh, yun? So, regarding a new moon celebration or a Sabbath day, don't let anyone judge you on these issues, sabi ni Paul. Since you died with Christ, to the elemental spiritual forces of this Jewish world why as though you still belong to the Jewish law based world do you submit to its rules to its strict scriptures and laws ang mga sinasabi ng mga scripture na yan do not handle do not taste do not touch these rules are based on merely human not from god not divine human commands and teachings you see paul was very clear bakit kayo, na kay Kristo na kayo, nagsasubmit pa kayo sa Jewish law na ang daming bawal? Mga bawal na tao lang naman ang nagbawal, hindi naman talaga Diyos. Kasi kung talagang Diyos ang nagbawal niyan, itutuloy yan ni Jesus, susundin. Pero bakit sinabi niya, malaya kayo hindi ang sundin, Kasi alam ni Jesus, hindi galing sa si Diyos. Review. Suriin ang pagiging Bible-based ni Jesus. Suriin ang pagiging Bible-based ng Jesus-centered so-called Christianity today to move away from Pharisee-ness to Jesusness, we all have to rethink spirituality. We have to rethink. Huwag luno ng lulon. Tanggap ng tanggap. Bao ng bao. Amen ng amen. Suriin. Kasi nakataya ang iyong buhay dito at sa kabila. Nakataya ang iyong ikabubuti, ikaliligaya, ikagiginhawa, pati ng iyong mga mahal sa buhay. Nakataya ang iyong buong pananaw, how life should be lived. So dapat pag-aralan. Huwag matakot at magilting nag-aaral. Gusto yan ni Jesus. Because truth sets free. Ang gusto lang na manatili tayong mangmang, ay -mang, eh yung, yung mga itinatago. Yung mga gusto tayong kontrolin. Pero kung walang itinatago, sige, study kayo, study kayo, mag-aaral kayo. Pero pag sabi, huwag ka makikinig kayo ganito, huwag ka magpabasa noon, gusto ko lang niyang kontrolin. Lalo sinasabi, huwag ka makinig, lalo ka makinig. Sinasabi, huwag mo yung basahin, lalo mong basahin. Kasi may itinatago sa'yo. May sarili kang utak. Dapat gamitin mo yan. Redefine, according to Jesus, the scope of Jewish scriptures. In other words, get from Jesus the cue. Ano ang treatment ni Jesus sa verses na ito? Dapat yun din ang treatment mo. Anong treatment ni Jesus sa law? Sa mga katuroan na yan? Dapat yun din ang treatment mo. Kasi, you believe in Jesus. Now, mahalaga, suriin, the Christian's attitude toward the Jewish scriptures. Naniniwala ka kay Jesus, follower ka ni Jesus, ano dapat ang attitude mo sa Jewish scriptures? Dapat katulad ng attitude ni Jesus. Ang bawat verse, utos, at bawal ba sa Bible ay dapat sundin ng lahat ng tao sa lahat ng panahon at lugar kahit hindi bagay at nakakabuti sa particular individuals or groups. Kasi pag sinabi mong all scripture is God breath, dapat sundin. Bakit ang dami yung mga mahihigpit na Christians pero kumakain ng alimango? Eh bawal din yun. Ba't kumakain ng hito o hipon? Bakit kumakain ng pork? Namimili lang sila kung alin yung susundin at kung alin ang hindi. And usually, ang gigil na gigil silang dapat ipatupad yung may mga kinalaman sa mga sexual behavior, may kinalaman sa social behavior. Pero yung mga ganyan, katulad ng diet, kahit ng mga pusakal na napakahilig sa scripture, eh kumakain din naman, binabawal ang Leviticus. Manuri tayo. Kailangan, we take note, na ang Old Testament ay Jewish scriptures. Hindi siya Christian scriptures. Bakit napasali ang Old Testament, so-called, or more correctly, yung Jewish scriptures into the Christian scriptures? Sinali lang yan, Emperor Constantine. Tatlong daang taon na hindi yung kasali. Noong panahon ni Constantine, kinonsolidate niya ang mga Kristiyano sa Roman Empire at nagpa-translate siya at nagpalimbag siya ng mga scriptures na kumakalat noon among Christians at yun ang naging New Testament at ipinasali niya sa kanyang koleksyon, yung Jewish Scriptures, sinwa, sa isang volume. So, tinawag tuloy na Old Testament, New Testament. Wala namang Old Testament. The Jews have no New Testament. Sa so, kanila, isa lang yung Testament, yung kanila lang. Pero para sabihin mong old and new, parang magkakambal, para magkasunod. At yon ang naging theologizing ng Christianity from then on. Piliting mag-combine yung old at new, yung law at grace, yung Moses at Jesus, kaya hanggang ngayon, lito. The Old Testament ay Jewish scriptures. Kasulatan nila, gawa nila para sa kanila. At sino man na hindi nila kalahi, kabilang, na nagbabasa nito, ay nakikibasa lang. Lumugar. Huwag daigin pa ang ancient Jews sa Jewishness. Sundan ang halimbawa ni Jesus. Ngayon, be watchful. Kahit na tinatawag na New Testament, ay maraming carry over ang Jewish scriptures and law kasi may mga Pharisees na sumapi sa sumisibol pa lamang na Christianity at pinilit i-cross over, i-carry over ang Jewish law that Jesus sacrificed His life to destroy. And sadly, these Pharisees that infiltrated the Christian church succeeded. Recorded yan, ha? documented. And let me cite at least one case. Acts 15, 1 to 21, hindi ka lalayo. Sa Bible ka, may reference kung paano na-infiltrate ng Pharisees ang Jesusness. Certain people came down from Judea to Antioch and were teaching the believers, unless you are circumcised according to the custom taught by Moses, you cannot be saved. Imagine this. Meron kayong evangelism class, salvation class. Ngayon, tuluan ng gagawin natin. Kasi sabi nila, you cannot be saved unless you are circumcised. Yan ang sinasabi ng law of Moses. Yan ang salvation sa kanila. This brought Paul and Barnabas into sharp dispute and debate with them. Noon pa pinagdedebatehan na 'yan, nasa book of Acts pa. So Paul and Barnabas were appointed to go up to Jerusalem to see the apostles and elders about this question. When they came to Jerusalem, they were welcomed by the church. Then, some of the believers who belonged to the church read. Hinanaman read. Yes, yes. Some of the believers who belonged to the party of the Pharisees, still practicing Phariseeness inside the Christian church, stood up and said. that gentiles must be circumcised and required to keep the law of moses imagine jesus came to destroy the law of moses to set people free from the law of moses then right inside the christian church in jerusalem the pharisees who had become influential inside the christian church were saying keep the law of moses circumcise the gentiles in other words they still keep the law in spite of. Parang hindi nangyari si Jesus, parang hindi nagdusa at namatay si Jesus to save people from the law. The apostles and elders met to consider this question. After much discussion, iso eh, totoo lang, ano pa ba ang dapat i-discuss? Ang linaw na ng teaching ni Jesus tungkol sa mga bagay na yan. Peter got up and addressed them. Brothers, God showed that he accepted the gentiles by giving the holy spirit to them just as he did to us. God did not discriminate between us and them for he purified their hearts by faith not by the law. Sabi ni Peter, no no no. God purified them by faith, hindi law. Bakit na naman law ang pag-uusapan? Actually God was bringing the Jewish Christians out of and away from the Jewish law and scriptures. There was that awkward moment when it wasn't clear yet that the believers in Jesus would totally separate from Jewism. Yun yung transition. So may mga Jews na Jews, Jews, at may mga Jews na naging believers na ni Jesus, magkakasama sila initially. Nagtutunggalian na sila kung kaninong doctrine ang mananalo. Sabi ni Pedro, Now, why do you try to test God? By putting on the necks of Gentiles a yoke, meaning the law, that neither we nor our ancestors have been able to bear. Alam natin, tayo, ang mga ninuno natin, wala ni isa sa atin nakasunod sa law. Tapos itong mga Gentiles who have not been part of the law but are now part of the Christian Church, papasunod rin nyo pa rin sa law na ni tayo hindi nakasunod. Now, no, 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 no. We believe it is through grace of our Lord Jesus, not by obeying the law of Moses, that we are saved just as they are. Very correct on theology, ni Peter. The whole assembly became silent. James spoke up. Remember, the brothers of the Lord never believed in him up to the last moment. Kesabi Jesus, a prophet is never believed and accepted in his own home. James, the brother of Jesus, spoke up. Brothers, he said, listen to me. It is my judgment. that we should not make it difficult for the Gentiles who are turning to God. So initially mukang agresya kay Peter. Instead, we should write to them, telling them to abstain from food polluted by idols, and yun. from sexual immorality. Fine, that's a general universal morality. From the meat of strangled animals, again that's a Jewish law, and from blood, Jewish law. So sabi ni James, huwag na natin silang pahirapan, pero actually, pahirapan natin sila. I-impose natin sa kanila ang mga dietary laws natin. Tapos sabi pa ni James, for the law of Moses has been preached in every city from the earliest times and is read in the synagogue on every Sabbath. In other words, tuloy ang Mosesness, tuloy ang Sabbath, parang hindi nagturo si Jesus tungkol doon. So sabi niya, huwag na natin pahirapan. Pero actually, pahirapan pa rin natin sila. This dissonance is right in Scripture. Basahin mo lang mabuti. It's as good as saying, ipataw natin sa kanila ang law of Moses. Pabigatan din natin sila tulad ng pabigat sa ating mga ninuno at sa atin mismo. So much for church councils. Dahil mula nun, ang dami-dami ng council, in succession, ang nag at bumuo ako ano-ano mga doktrina at creed na malayo na kay Jesus. What happened to Jesus' destruction of the law? Liberation of people from the law? Mark 7:14 14-19, sabi ni Jesus, remember, ang pinag-uusapan ko nung hindi pwedeng kayunin. Makinig kayong lahat at unawain ninyo ang aking sasabihin. Hindi nagiging marumi ang isang tao dahil sa pagkain pumapasok sa kanyang bibig. Kundi sa lumalabas dito, makinig may pandinig. Hindi ba ninyo alam na hindi nagiging marumi ang isang tao dahil sa pagkain ipinapasok niya sa kanyang bibig sapagkat hindi naman yon pumapasok sa kanyang puso, kundi sa tiyan at pagkatapos ay idinudumi. Sa ganitong paraan, hindi ko parenthesis to ha, parenthesis to ng verse. Sa ganitong paraan ay ipinahayag ni Jesus na ang lahat ng pagkain ay maaaring kainin. In saying this, Jesus declared all foods to be clean. Ano ngayon ito binagbabawal ni James? Ano ngayon ito ng council? Kasi yun ang naganap. Sumulat sila to the Gentile Christians. Sinabi nila yon. At mula noon, tuloy-tuloy yon. Hanggang ngayon, marami pang nagsasabing Christians na bawal pa rin sa kanila yan. Big issue. Parang hindi pinalaya ni Jesus. Parang hindi sinabi ni Jesus that all foods are clean. Spiritually clean, na hindi clinically clean. Kasi talaga naman kung may maroon yung pagkain clinically, dudumihan ka nun. Pero hanggang dyan mo lang, hindi yung spirito mo. Yun ang meaning ni Jesus. Sinabi na nga ni Jesus, tapos may mga bawal na naman. Ngayon, maraming mga grupo na ang buong-buong ang -buong, kanilang uh, uh, teaching ay nakasenter on halimbawa, on food, what you eat or not to eat. On the Sabbath, kailan ng Sabat at hindi. Samantalang kinlir na ni Jesus lahat yan. Ang aga-agang nag-backslide to the law, ang Christianity, which means, tinalikuran si Jesus. Humarap uli kay Moses. And once the law was back, marami nang sumunod na pumasok uli sa Christianity. Take note, Christians, that the Torah, the heart of the Jewish scripture, was Yahweh's exclusive instruction to Israel through the law and the prophets for holy living, meaning clinically separate from all others. Pag sa Old Testament, na dinig yung word na holy, be holy for I am holy, hindi morality ang pinag-uusapan doon. Clinical separation from everything they consider unclean like unclean food, unclean people, yung mga yung mga Gentiles, hindi ka makikihalubilo diyan, hindi ka pupunta sa bahay ng Gentile, yan yung unclean. And when you try to be holy, it means hindi ka nakikisalamuha sa mga unclean. Hindi tukol sa spiritualidad yung clean or unclean sa Old Testament. It is about clinical hygiene. Because apparently, they had very strict laws about hygiene and physical cleanliness. Leviticus 1, 1 to 2, Yahweh called Moses and spoke to him from the tent of meeting. He said, Tell the Israelites. Puro yan mga utos sa Israelites, ha? Ang tanong ito, Israelite ka ba? Ikaw ba ang pinasabihan? Israelite ba kayo? No. Bakit kayo nakikisali sa usapan na yan? Pati ikaw, hindi ka kakain ng hipon. Pati ikaw, magaganyan, magaganyan. Hindi ka naman Israelite. Eh. Sila yung kausap. Slave ka ba dati sa Egypt? Pinalaya ka ba? Kasama ka ba sa Exodus? Ikaw ba yung kausap dito? Ba't ka lumalahok? Nahirapan ka tuloy. Leviticus 1, 1, 2, 3, The Lord spoke to Moses from the sacred tent and gave him instructions for the community of Israel to follow. Kasali ba ang community of Filipinos? Community of Chinese? Community of ano? Hindi. So bakit ka nakikilahok? Kanila yan. Deuteronomy 4, to 2 Ngayon, O Israel, pakinggan ninyong mabuti at sundin ang tungtuning itinuturo sa inyo. Sundin ninyo ang mga utos na ibinibigay sa inyo mula kay Yahweh. Again, itatawin natin, Israelite ka ba? Ikaw ba ang kausap? Christians, for curious reasons, and against the teachings and examples of Jesus, adopted many laws and traditions of the Jews, including their scriptures. Thank you, Constantine. Siya naman talaga ang one big factor kung paano napasama yung Jewish scriptures sa Christian scriptures. Dapat maingat sa pag-apply ng Jewish laws and scriptures, lalo na yung mga culture-bound and time-bound teachings yung para lang sa Jews sa panahon nila, sa pangangailangan nila, at sa context nila. Maraming patakaran, pamamaraan, ideya, pananaw, kautosan, kaugalian na nasulat sa Old Testament ay para lang sa Israelites, sa Jews. At hindi kailangang laging gawing universal. Kasi mao-oppress ka kung iba ang iyong context, iba ang yung buhay, iba ang iyong panahon, iba ang iyong kultura lalong dapat mag-ingat kung ang application would be unloving, unkind, cruel, painful, or gravely disempowering and disadvantageous. Kasi ang dami, pag sinundo nila yan, nadi-disempower ka, nawi-weekend ka, nakakawawa ka, naaapi ka. Yung mga kautosan nila, susundin mo ngayon, eh hindi naman sa'yo inutos, hindi bagay sa sa'yo. At pinakamahalaga sa lahat, suriin dahil baka yung sinusunod mong utos ay kontra sa turo ni Jesus. Ancient Israel was consecrated to become a nation much unlike her neighbors. Much of the commands of the Old Testament are ethnic, culture-specific, and time-bound. Kahit ang mga Israelites ngayon sa Israel, iba na rin na pag-practice nila ng kanilang pananampalataya, hindi nakatulad nung panahon ni Moses. Tapos ikaw naman na nandito na ang layo-layo in time and space, ginagaya mo talaga yung panahon ni Moses. Sobrang outdated. Leviticus 10, 10 to 11. Teach the Israelites all the laws that Yahweh gave them through Moses. So again, ang itatanong mo, Israelite ka ba? Kasama ka ba sa kausap? And very interestingly, Jesus called the Jewish scriptures your, not our, scripture and law. John 10.34, tumugon si Jesus, Hindi ba nasusulat sa inyong kautosan? Hindi niya sinabing sa atin, ha? Sabi niya, sa inyong. Inyo lang yan, hindi ako kasali dyan. Sabi niya, hindi ba nasusulat sa inyong kasulatan? In God's Word translation says, Don't your scriptures say? Applying Jesusness, Colossians 2.20-23, asks why Jewish rules should still be followed even by former Jews. Sabi niya, namatay na kayo kasama ni Kristo at hindi na sakop ng mga alituntunin ng mundong ito. Bakit pa kayo sumusunod sa mga alituntunin tulad ng huwag hawak nito, huwag titikim niyan, huwag gagalawin yon? Ang mga ito'y utos at katuruan lamang ng tao. Pero isinulat kasama sa scriptures. So you see, that answers the question. Lahat man ang nakasulat, God breathed talaga. Eh sinasabi na nga nitong mga New Testament writers natin, lalo ni Jesus, Gawa-gawa lang yan ng tao. Although, nasa Jewish Scriptures. Kaya dapat sumala. Meron dyan ang mga totoo, applicable today. Pero alin? Dapat mag-aral. Jesus screened and selected and modified laws and regulations. Jesus even gave new teachings. Most pointed and telling is this. Matthew 19:16 16-19. May isa namang lalaking lumapit kay Jesus at nagtanong, Guru, anong mabuting bagay ang dapat kong gawin upang makamtan ko ang buhay na walang hanggan? Ha, the big question. Eternal life. What should I do to inherit, to have eternal life? It's a big issue. Kung nais mong magkamit ng buhay na walang hanggan, sabi ni Jesus, sundin mo ang mga utos ng Diyos. Alin sa mga yon? Ang dami kasing utos, di ba, na nasa scripture. Alin sa mga yon? Tanong niya, sumagot si Jesus. Huwag kang papatay. Huwag kang mga ngalunya. Huwag kang magnanakaw. Huwag kang sasaksi ng walang katotohanan. Igalang mo ang iyong amatina at ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Very interesting answer ni Jesus. Jesus. Nang tanungin siya kung ano ang daan tungo sa eternal life, hindi binanggit ni Jesus ang distinctly religious, sectarian, and Jewish commandments. Di niya sinali. Omitted. Ang binanggit lang niya ay ang sectarian neutral commandments tungkol sa mabuting pakikipagkapwa. Bakit may puwera? Church, aral-aral naman dyan. Kailangan mag-aral. Anong sinabi? Anong hindi sinabi? Kasi kung malakas ang sinabi, malakas din ang hindi sinasabi. Silence is speech. Matthew 28, 18-20, lumampit si Jesus at sinabi sa kanila, Ibinigay na sa akin ang lahat ng kapangyarihan sa langit at lupa. Kaya humayo kayo, gawin yung mga alagad ko, hindi ni Moses o ng prophets o ng teachers of the law and Pharisees, ang mga tao sa lahat ng mga bansa. So napakahalaga. Bautismuhan niyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Wala si Moses, prophets, priests, teachers of the law, and Pharisees. Jesus was ushering in a new world order. At huwag niyong hayaang takutin kayo ng takutin ng mga Pharisees na matako sa New Age. Hindi naman ito New Age. New World Order. At talagang si Jesus nagdala ng new, new spirit, new wine, new wine skin, new covenant, Huwag matakot sa inyo. Dumating si Jesus para dalin yung inyo. At sabi ni Jesus, turuan nyo silang sumunod sa lahat ng mga utos ko. Utos ni Jesus. Tapos ano ang itinuturo ng mga Christian churches ngayon? Kaninong utos? Lalo na kung kabaligtaran pa nga ng utos ni Jesus. At sabi niya, tandaan nyo ako ay laging kasama nyo hanggang sa katapusan ng panahon. Mark 1, 42, 42 at iba pa, marami mga references. But we see, Jesus voided Jewish cleanliness, holiness, and separation laws. Si Jesus ay hindi nakisukob, nakisali, nakipromote sa Jewish scriptures. Take note, at ito gusto ko idein. Ang moral law sa Jewish scriptures and their direct variants especially those repeated mentions stressed by Jesus, have universal value and application. May mga moral laws sa Jewish scriptures na effective pa sa atin hanggang ngayon. Lalo yung mga inulit, binigyang diin, nirefer ni Jesus, tuloy yun. Tulad ng sinabi niya, itong anim na kumahan sa binanggit niya, tuloy lahat yan. Hindi naman lahat kinansel eh. Pero may mga kinansel, kaya dapat mong alamin. Ang tribal, national, religious, ceremonial, and civil legal laws of ancient Israel ay para lang sa kanila. Kaya yung batuhin mo ang anak mo dahil hindi na siya virgin, sila lang yon. Batuhin mo yung nangahoy na kumuha ng mga firewood during the Sabbath, kanila lang yon. Batuhin mo ang ganito at ganon, kanila lang yon. So dapat mong inihiwala yon, kasi baka hinihirapan mo yung buhay mo. Tapos hindi ka naman pala dapat maghirap dahil hindi naman para sa'yo. At dahil talagang mostly pang Jews lang ang Jewish scriptures, ang laking revision of doctrines and practice ang kailangan gawin ng maraming non-Jewish naman na Christian church groups na wagas samang angkin at makisangkot sa Jewish scriptures and laws at todo-todo kung maki-Jewishness. Dinaig pa ang mga Hudyo sa Israel sa pagiging Hudyo. Romans 9, 30 to 32. What then shall we say? That the Gentiles who did not pursue righteousness have obtained it. A righteousness that is by faith. But Israel, who pursued a law of righteousness, has not attained it. Why not? Because they pursued it not by faith, as if it were by works. They stumbled over the stumbling stone. niya. Mabuti pa yung mga hindi Israelite, nakatagpo ng kaligtasan kay Jesus. Kasi humanap sila ng righteousness apart from the law, but also only in faith. Yung mga Israelite na trying hard, ang dami nilang sinusunod, ang dami nilang binagbabawal, hindi pa rin nila natagpuan ang righteousness kasi ang iginiit nila to be righteous is to obey the law. Filter out ang nasa Jewish scriptures nga, but updated, reinterpreted, deleted and destroyed by Jesus. Lalo namang i-filter out ang niwala nga sa original Jewish scriptures at nasa guni-guni lang ng mga editors, redactors, and manipulators of religious texts. Very importantly, filter out ang uncontextual, lalo contra-context translations and interpretations and applications. What we're saying is a mouthful. Ha? Ang dami-dami nito. Kailangan balikan niyo to, reviewin kasi mahirap absorb ng isang daan lang. Ulit-ulitin niyo mga 99 times. Jesus simplifies and makes practical the demands of the law of Moses and the prophets. Matthew 7:12. So in everything, do to others what you would have them to do to you. This sums up the law and the prophets gawin mo sa kapwa mo yung gusto mong gawin nila sa'yo, yun na yun, nasunod mo na yung law. Huwag ka na magdetalye. Jesus narrows down the whole law into its spirit and true intent, which is love. Kung sunod ka ng sunod ng law, tapos sa pagsunod mo, hindi ka nagiging loving, you are missing the point. Kasi dapat ang resulta niyan, love, and maging loving ka. Matthew 22, 37-40, Jesus answered, Love the Lord your God with all your soul, heart, and mind. This is the first and most important commandment. The second most important commandment is like this one, and that is love others as you love yourself. All the law of Moses and the books of the prophets are based on these two commandments. So when you love God, then you love others. It's equal to or greater than obeying all the Jewish laws which you cannot obey. So never be unloving, unkind, harsh and cruel or violent and hurtful and murderous just to obey the law of Moses. Which sadly is what happens. Marami mga church people nagiging unkind, cruel, hurting dahil sabi ng law. Kalamnan bato, kailangan batuhin kita. Kailangan kitang itakwil, kailangan kitang sipain, kailangan kitang ipahiya. This disobeys Jesus. So never be holy and righteous in the sense of the Jewish law while breaking the only law and command of Jesus, which is love. Paano po ba malalaman kung tama ang interpretation pag ang resulta ay loving? Naging mapagmahal ka, lang kayo, tama ang interpretation nyo. Kasi love is the test rethink spirituality. Lalo kang takal-takal ba ng born again, 5 years, 10, 15, 20, 30, 35. Dapat maintindihan mo naman kung sino talaga si Jesus. Ano talaga yung teaching niya? At ano dapat ang talab nun sa buhay mo? Rethink the scope of Jewish scriptures according to Jesus. Galatians 4, 4 to 7. God sent His Son, born under the conditions of the law, that he might redeem those who have been kidnapped by the law. This is a modern translation. That's why the words are very updated. So, niya si Jesus born under the conditions of the law. Yung iba naman, akala nila, Jesus was born under the law. Therefore, Jesus obeyed the law. Therefore, let's obey the law. Maling reading. Jesus was born under the conditions of the law to understand those who are suffering under the law so that he might redeem those who have been kidnapped by the law. Thus, we have been set free to experience our rightful heritage. In Galatians 5.1, sabi ni Paul, So Christ has truly set us free. Now make sure that you stay free and don't get tied up again in slavery to the law. Pinalaya ka na ni Jesus, tiyakin mong mananatili kang malaya at huwag na huwag ka nang magpaalipin pa uli under the law. In other words, sambahin si Jesus, hindi ang Jewish law. Kasi marami, ito na ngayon ang pinupoon. Ipinuprosisyon, sinasamba, the Jewish law. Panginoon naming Diyos, papagliwanagin niyo po ang aming isip, lalo sa mga areas na meron pang mga dapat, lalo pang siya sa atin at pag-aralan. Ang ending lang naman nais namin, maging masunurin kami sa katuruan ng iyong anak na si Jesus, maipamuhay namin ang aming spiritual life according to the law of Jesus, which is love, at kami ay makalaya sa needless burdens of the Jewish law. Bigyan mo rin kami ng karunungang maunawa yun na mga ibang parts of the Jewish law are very universal and very true and are applicable, but teach us to filter. Father, we pray, in the name of Jesus our Lord, kayo po ang magpala sa aming lahat. Manatili tayong nananalangin ng tahimik sandali. And if there's any area in your life where you know you feel that you have been liberated, set free by Jesus, by listening to the teachings that come from him, when he filters all those that are not necessary, pray to God. Thank God. Be with the Lord in silent prayer.